Pero, makita na ka ito na pinili-pili. Iwan mo kan. May merindal na kami. Ali kami ito sa unang kadi. Ex-mayor, nag-meeting. And then, nag-explore kami ng mga possibilities. Ano yung si VP Jane, ano yung si Dominic, ano yung si ex-president. So, lot of things was talked about. And, tawin na kami noy. Butangan na ito, tira. Tigdudwa, tigresan. Tigresan. Siram ka dida ni kadiyan. Hindi ka yung pinili-pili. Hindi naman ako hindi sinasabi. Yan. Pang. Manggono ka noy? City. Da tawad. Ah. Para ka nagtitin. O parang nagitin na. Pero magkandilin siya mo sa sad. Pero magkandilin siya mo noy. Una? Tama na po. Kung ano ka na tama na. 2. 5 magkano ko ni mo. Pinabakal mo Man City. 10% na. Amo noy. Amo. Amo kan tunay. Yung mukan. Okay. Amo na.